cheese. Ayan, my God. Sausaw sa suka daw. Ayan. Hello mga ka-Foodie! Today, ang pagkain po natin ngayon ay nag-order po kami sa Pickup Crispy Ulo, Pata, and Sisig. Po, at meron po tayo ditong whole crispy fried chicken and Yes. crispy baka. Ayan. At meron din po tayo ditong siomai na napakalaki jumbo at chicken fingers. Ayan. At Yes. meron din siyang kasamang fries, Yes, at meron din silang gravy. at cheese. Ayan. Cheese. Mamaya tikman natin yung mga Yes. ano nila, sauce. Yes, mga ka-Foodie, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay, mga ka-Foodie, malinis na yung kamay namin. Mangantam king Kapampangan. Ayan, manganta na po. Mangantam. Excited tayo kasi matitikman natin yung kanilang bagong menu. Yes, tignan nyo naman ang ano nila, chicken, mga ka-Foodie. Ang laki. Siyempre, hatiin na natin to. Para lagay na natin dito sa... Oy! Oh. Ito sa'yo. Ay, laki. Yan. Lagay ko muna dito sa akin para yung plato ko makapudibis. Grabe, oh. Di lang basta fried crispy talaga. Tingnan niyo yung pagka, ano na, marinate. Siguradong sarap ng amoy. Ay, ang sarap ng amoy. Sarap. Ay, titikman natin nga yan. Ito yung tikman natin. Amoy pa lang. Tapos, Cheese. cheese. Ay, nahulog yung baka. Baka gusto ko yung may cheese. Ayan, my God. Titikman natin kung ang unang subo ay para sa inyo, mga ka-Foodie. Maganda na po. Manganta mo. Sarap. Sarap. Kanyaman ng cheese. Sarap. Sakto-sakto yung cheese. Sa mga ano, pinirito talaga. Bagay. Bagay Cheese siya. tsaka chicken. Pickup crispy pata, ay ulot, pata and sisig. Napakasarap talaga ng ano. The best talaga yung ano nila na. Pati yung ano nila, yung ulo, pata. Manyaman. Manyaman, mas atong nasi. Tapos ito yung bagong menu nila, yung baka, crispy baka. Ang sarap na pagka-marinate ng chicken. Ay, Amoy pa lang. tsaka marami silang ano, siguro marakalabawang din. Guys, Ano kung kamalimbawang? pag nagsawa na kayo sa gravy, cheese naman. Yes, meron din silang gravy. Ito yung gravy nila. Try natin yung gravy nila. Ito. Tignan ko nga kung... Yung gravy nila, malapit na sa gravy ng Jollibee. Hindi. Mas masarap pa sa Jollibee. Hmm? May kalasa siya ng gravy nila. Parang ano? Nasa pa... Pwede siyang i-mention? Kalasa ng gravy ng ano, KFC. Oo, KFC pala. Masarap. Magka, sila, magkalasa. Ito naman baka nila. Sausaw sa suka daw. Ayan. Titikman natin kung malambot. Oo. Diyan postiso kayo pa niya kasakit langot. Kasi malambot yung baka daw. Ito. Suka. Pero gusto ko yung medyo may sipa. Ay, gusto ko Ang sarap na suka nila. Yan guys, so. Yaman? No. Ang lambot to. Oh. Lambot. Diba? Tsaka laman na laman. Sarap. Alam mo, yung ano niya, yung lasa ng pata, habang nasa bibig,
Yung pagka-marinate ng kanilang baka, napakasarap. Mm-mm. Yaman na. Hindi lang basta-basta yung nilaga lang yung baka. Minarinate po yun. To, sigurado 24 hours to nakamarinate bago Lasa. pinirito, no? Kaya lasang-lasa mo yung ano, yung sarap ng baka nila. Naman, Naman. malambot. Kaya mga kapudibis, kung gusto nyo mag-order, ayan, lalagay namin ang kanilang Facebook page. Pick up, crispy, ulo, pata, and sisig. Ang sarap. Lambot po. Sarap. Panalo. Ayan, sa mga taga Manila, nag-accept po sila ng order through Lalamove. Pwede po kayo mag-order sa kanila tapos i-deliver nila sa Lalamove. Manyaman. Ayan, sa mga taga ibang bansa. Mapupunta yan sa ibang bansa. Hindi. Pag umuwi sila ng Pilipinas, Ay, pwede oo. silang dumaan dun. Sa Dao, San Roque Dao. Yan. Pers. Mm-mm. San Roque Dao, Pers. Lubao, Pampanga. Ayan. Malapit lang sila sa Katabi ng 7-Eleven. 7-Eleven. Kain mo na. Enjoy, nasasarapan ako sa pagkain. Naman. Sarap, sarap. Mm. Promise masarap yung baka. Meron din silang Oy, Chicken chicken. fingers. Titikman natin yan. Gamit ang cheese. Ang juicy na ano. Yan. Dito. Cheese pa lang. Hindi ka na Hindi ka na malulugi. Cheese pa lang. Sulit na sulit. Ano katapa? May bakal. Ang GG. Bakit po kanyaman din Chicken fingers with cheese. Yes. Yung cheese nila, sobrang ang dami ng cheese. Hindi kayo mabibitin sa cheese nila. Marami. Sa mga bata. Na? May fries na kasama. Marami yan makapudibis. Oo. At meron din silang alam yung parang tapsilog din. No? Sa mga estudyante. May secret ingredient to. Manyaman yung chicken to. Ano to? French fries. Tikman mo. Yung fries na laki oh. Naman yun. At saka yung price talaga nila? Patata siya talaga. Malaki. Ano tawag kasi yun? Fresh na fresh. Ako naman sinabi akong fresh, ha? Mag-comment na yan. Fresh yung kaanan mo. Yung chicken, manyaman din. Ang Siya- sarap ng pagka-marinate niya. Kakaiba. Meron siyang may ibang ingredient na Yung hindi katulad ng ibang Oo. chicken na Ito yung the best nila, makapudibis. Tignan mo na yung siopaw nila. Siomay? Siopaw. Kasi ang laki. Ngayon pala ako nakakita ng
siopaw, ay siomay na malaki, oh. Yan o. Para siopaw na maliit, di ba? Laman niya nga. Mura lang yan. 35 na. Tapos ang laki. Sulit. Ang sarap pa ng chili paste. Kasi yung chili paste ko. Ayan. Yan. Mm. Sarap. Eh, kung pupunta kayo ng sementeryo, pwede po kayong mag-order. Pero ngayon, November 1 na half day lang sila. Mag-ano na lang kayo, mag-order na lang kayo through call. Napal? Facebook. Sa Facebook Message sa kayo. Message ka. Lalagyan namin Facebook niya. Ang kapal ng baka. Juicy. Fresh yung baka. Oh, lambot. Oh. Hindi mo malalasan yung kapitbahay mo dito. Manyaman nyo. Sabihin nyo naman kanyan, OA kami eh. Pero tutuman, promise man. Manyaman. Hakit nyo naman kayong itsura mi. Tayo. Hakit nyo naman karaplik mata ko. The best siya talagang crispy. Ay, pick up crispy. Ulo, pata, and sisig. Makapulit. Tingnan nyo, kahit malayo siya. Kahit daw pa, oh. Doon kami bumibili. Sa Nicolas pa lang kami, oh. Nakita nga namin na may bago silang menu, kaya pagkakita namin sa Pick Up Crispy Pata Ulo and Sisig, kaagad nag-order po kami. Sinadya talaga namin yung kanilang tindahan. Naman? Bala na ang pangasin. Ito. Siyempre mga kapudibis, pag hindi namin naubo, siyempre sa Kasama na ang bahay. kasama namin. Balik ko na talaga ng patatas. May bagong favorite na naman ako sa Pick Up Crispy Pata and Ulo. Ulo, pata, and sisig. Sa akin, baka. Crispy baka. Manyaman niya, super. Unang kagat talaga yung lasa talaga niya. Ang sarap. Ako talaga yung ulo. Yung ulo, no? Crispy. Lahat gusto ko. Huh? Pero syempre, natikman na natin yan. Yung bagong menu nila, yung baka, ang sarap talaga. Sobra. Chicken. The best yung chicken nila, kakaiba yung lasa ng chicken nila. Manyaman. Tapos, i-partner mo sa cheese. Grabe, manyaman. Ang sarap ng chili paste po ni ma'am. At yung chicken fingers, malaki din. May kasamang fries. Tapos, yung may kasamang cheese, masarap din. Mura pa. Ayan. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga foodie? Mag-order na po kayo. Mag-message po kayo sa Facebook page po nila at contact na lang po. Nandito yung kanilang Facebook page ng aming sa ilalim. Tignan nyo na lang. Order na po. Ayan, sa mga kababayan natin OFW, pag nakauwi po kayo ng Pilipinas, pwede po kayo dumaan sa kanilang store. Order na po kayo mga foodies!
Nabusog Try ko. ako? Yaman. Ay, sa susunod na mukbang po tayo mag-shoutout. Busin na natin to. Grabe, oh. Mm. Yaman. Mm. Sa baka ako. Mm. Ayan. Hmm? Sarap. Sa next mukbang na po tayo mag-shoutout ha. Mahaba na yung picture natin. Doon ako babawi sa shoutout. Ay, mga kapudibis, may puwagi sa niningulam may mga kapudibis. Kaya ang ganakin ng video, may. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Ha?